Pag yung Jay. Jay na. Ay! Jay. Mamira, nakabidyo ka pala mo. Jay. May CCTV dito. Mama. Good morning. Good morning vlog. Welcome sa bahay naming Makalat. Hi Jess. Oy, may pictorial. Ayusin yung ano nyo ha. ID nyo yun hanggang grade 10 kayo. Susunod na yan yung hindi ka pwede pumasok ng mga ID. Yes. No ID, no entry. Maganda yun kasi Kailan kayo bibigay? No face, no entry. Madala na yun. by November baga daw. Pag natapos na ang ano, madali lang naman yung pag na-picturean na nila lahat. Na kapag picture na. Bilis na kayo. Pag alis nyo, ang gagawin ng nanay, magligpit na naman. Pag marami ng customer, di maiiwan. Pagdating nyo, tulungan nyo ako magligpit, okay? Yung favorite sapatos mo. Hindi mo na nagtatabang mo. Uy, sir, pagbulo ko ng sapatos. Justin, ko naman yan. Ma. Baby Loki! Baby, ay yung kape ko! Baby! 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 Ay! Stop! Yamete ko na sa'yo. Okay, ba't yan? Ano ibig sabihin nun? Stop it. Sasalita naman hindi na ng word. Stop it yun. Imit ko na say. Ano pala itsura ko? Pangit pa ba yan? Paano yan? Dal-dal ka pa. Maribo kang ga. Uy, ayusin mo yung ano nyo ha. Hoy! Dali, Bagay ba itsura? Pag pinangiti kayo, natural lang ng ngiti. Ano, Justin, ang kulit na. Awag ganito man mangingiti dun, no? Yung pagod ka na, hindi ka pa nakapag-message ka mo dun. Pictorial now. Pictorial now. Oh, hindi pa nga ako tapos. Pictorial. Anong spelling nun? Joke lang. Pictorial. Pictorial. It's so... Ganun ka daw. Gawa nila doon. It's so... Gawa nila doon. Ganun. Si Den. Isama mo yung crush mo para okay yung ngiti. Ay, huwag na. Ay, kapag alisin yung mask. Alisin ko yung mask kasi yung picture kasi wala lang. Ay, pangit ka ba na? Mask fishing. Sana yun, magiging asawa, tapos inalis yung mask mo. Asawa mo. Nakita mo yun? Alam, di pa rin. Uy, wag mo nga yan, ano eh. Grabe yung tawa ko. Saan yun na? Si Jason kanina pa yan. Hoy, 4 o'clock pa ako nagising dahil dun sa mga alarm na magagapo ko na to. Ay, ito. Oo, sino kumuha ng ano dito? Malingan. Ano? Ikaw. Pero kung tumali, maraming. Anak, manggana pa yan. Halika na! Halika na! Ngayon na. Paano mo na yung ano? Mag-prepare ng lunch dito ka na malaya. Sorry! Yes, naka-prepare na yan lahat mga anak. Bibit-bitin nyo na lang. Ano, nagtutwerk. Hindi man kaya twerk. Illegal. Bilis na para makapagligpit na ako ng iniwanan nyo. Nataon ko na yung iba. Sabog na naman yung bahay natin. Ay, mama, nandito na sa akin yung CPU. Tapos isang CPU! Ka na, nandiyan si Manoy Carding. Pagdating natin doon sa ceremony pa rin. Wait lang, sabihan ko muna si Papa. Ang dali na, ready na, bilis na. Binasayaw daw habang nagtrabaho. No. Ay, yung mga baon nyo. Sama-sama sa wellness. Tupiin tayo na, Ay, ano? Kabidi yun. Sorry na.
Ipo pa. Ika na po. Oh, hanggang tomorrow na yan. Magbigay na ako hanggang tomorrow na, okay? Okay. Huwag na kayo maghati-hati. Thank you. Huwag na kayo maghati-hati hanggang tomorrow yan. Kasi wala akong bariya. Hindi ako nangingiti kasi eyeballs ko nasumbrahan. Okay ka? Ay, ilagay niyo Mama, yung ko na tong lunch niyo. glasses of mine. Si ate mo. Tampules. Ilagay ng doon yung lunch. Kuya mo na sa akin. Bawal. Tapos hindi naman kayo namamasahe. Hinatid naman kayo. Joke lang ako na. Oo, wait lang. Ang importante, hindi kayo magugutom. Lagi kayo may pagkain. Yung anong alpin. Ano yan? Iwan mo yung number dyan. Ipakilista para maloadan ko yan. Naku, sayang na niload ko yan. Good for 1 month. Ba't nawala? Dali na. Pig-loadan mo siya ulit na meron pang loadan mo yan. Bilis na. Marami kong liligpit, oh. Doon sa tindahan ko, ano? Nang bago. Ito, magliligpit pa ako. Nandito sa inyo, Gia. Dito. May tali ka, Gia. Oh. Yung suklay mo. Nagdala kang suklay. Pa? Tinan mo yun nasa likod. Puro to, ano. Puro ka. Puro ka. Dali. No, no glasses. Nasaan na yung glasses mo kasi? Yun na isa. Hindi mo saan yung mata ko din. Ang thyroid lang yun ah. Bayaan mo siya. Kasi ang gulat ko. Ayun sa taas may envelope. O, baka may naiwan na naman kayo. Tapos mag-chat kayo, magpapahatid na naman. Hindi pa naman pinapapasok doon ng parents. Pag naka-short. Hindi. Napapasukin naman, kaso dapat naka-formal, ano. Tsaka busy kami. Huwag na kayo papabalik-balikon. Maghahatid tapos maghahatid na naman ang mga naiwan nyo. Ang dali na. Si Papa. Let's go! Anong oras? O, di kayo magdadalang payong. Nasaan yung baon nyo? Ay, kasama na doon sa lunch bag. Oo. Mama, pwede po sa carries yun. Si Jocelyn naman. Oo, Yun, no. John. Gia, nasaan yung baon mo? Andun na yung lunch bag. Ah, dinala nyo na? Okay. O, kompleto na yon. May tubig, may pagkain, may snack, may lunch. Yes na. Hintay ko si Papa. Mano daw si Tang? Mano po kamo, Tang? Ama pa picture. Miyak ka, Papa? Why are you crying? Umiiyak siya. Ano, happy tears yun kasi may pasok ka. Ay, Ay, may... na naman si Brownie, oh. Yung lunch bag mo nandoon, na. Dali na. Di ka darang payong. Mamaya pa. Hahanda na naman yan si Brownie. Ano, Brownie? Naghahanda ka na naman, Brownie. Brownie. Pasok na duman. Tangan hindi ka ano. Brownie. Ay, na si JD. Dali na. Marikan, palaugon ba? Laog na duman. Ibibili ko talaga ng tali. Talian ko na yan kahit hindi yan sa atin. Total, dito naman siya lagi. Saan yung mga kasama niyo? Oh, yan yung pagkap. Ano yan? Talaga dong Brownie ini. Kung pinalaog na sa nando dyan sa tricycle, mari na. Brownie, musta? Brownie. Brownie. Pasaway talaga tong tao. Ay ba, aso ito. Nainot po.